4.7 IFM. Report! Isang senior citizen na ginang ang natagpuang wala ng buhay sa loob ng kanyang bahay sa barangay Amang, Corobin, Malay matapos bulabugin ng masangsang na amoy ang mga residente sa lugar. Ayon sa mga kapitbahay, ang amoy ay nagmumula sa bahay ng biktima kaya't agad nila itong iniulat sa mga otoridad. Nang persahang buksan ng mga otoridad ang bahay, natagpuan ang bangkay ng ginang sa kanyang sariling kwarto. Batay sa ulat, dumaranas ng sakit sa puso at rayuma ang biktima at umiinom ng maintenance na gamot. Wala rin siyang kasama sa bahay na maganap ang insidente at huling nakita ang biktima noong December 31. Patuloy na iniimbestigahan ng mga otoridad ang insidente upang matukoy ang sanhi ng pagkamatay. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.